Yes guys, good morning po sa ating lahat. Nandito pa rin tayo sa may Tagaytay City. And for today's race ay dadako naman tayo dito sa ating junior and youth women's category. Criterium race po ito. At meron po tayong 5 laps para sa ating double category. So pinagsabay na guys yung ating youth and junior category. So mag-start na. Ito, 5 laps po itong ating women's category. Ayan guys, so ilan lang sila? Mahigit 10 lang itong ating participants guys. May mga hindi na yata nakapunta. So may tinatawagan kanina, wala pa, hindi dumating. Ayan, so mag-start na. 5 laps po tayo. Ayan. Go! Ayan na, ingat-ingat lang ito. Ayan na, 5 laps po tayo, 5 laps. Ayan na. Ayan, 5 laps po tayo. Ano po ang nasa harapan? 3, 4, 5, 6, 6 na natin breakaway. Okay, last po tayo, they will cross the finish line. Tingnan natin kung sino-sino ang itong rider natin. Rider siya. Siya po ay si rider number 184. First to cross the finish line. So, junior pa rin yun. Buong sila. Youth category. 100 meters to the finish line. Last 4 laps to go. Oh, sige. Okay, nagpapahinga po. Nagpapahinga ang ating youth. Tingnan natin. Nag-uusap-usap lang naman sila. Nag-uusap lang. Pero namamalak na sa asa sa mga kanila mga fans. So, 4 laps to go. 4 laps to go. Baka yung gamit niya sir yung may obstacle na yung sinasabi. Yung umiiwas. Malaki sa kanya yung malaki. Yung Galing mag-drone, ano siya, drone instructor. kabisado niya na lahat na. Galing. Last 3. Sabi na ko tayo dyan. Last 3. Ito po ang junior. Last 3 na po sa ating junior category, women's. Okay, nandito na po yung ating women youth category. Women's youth category. Last 3 laps. Last 3 po. So, Okay, sila lumabas siya. Nagkukwentuhan. Kung may TikTok na sila. Yung kanilang followers. Ganun lang naman ang takbuhan nila. Last 3. Okay, so medyo nagkahiwa-hiwalay na itong ating junior category. Sa ating women. Last 2. Ayan, last 2 na po sila. So, 6. Nakalamang po yung isa kanina. Junior category. So may naiwanan na. Junior category sila po ang 17 or 18 years old. 17 and 18 years old. Yung nakasunod guys, youth category, 16 to pa naman sila. So last lap na po. Last 2 pala, last 2 pa rin tayo. Ito na, paparating na yung ating youth category. Page na mo. Yes, youth category natin. Nagkakabanatan na rin. Yung bumanat na. Ito isa nating participant. Yan, lumamang na yung isa. Yan guys, so sinundan na. Mabilis na ang racing dito na kanina para magpapagpuhan lang. Wala. Pumasok yung ano niya. Solo breakaway po natin dito sa women's junior category. Ayan. Go for ayan.
Paparating na rin ang ating grupo, ang ating peloton guys. Yan, hindi na nila hinabol yung ating breakaway. So 2, 4, 5, 5 pa sila dito guys. Last lap na po sa ating youth category. At ito ang ating junior. Youth. Junior yun na guys. Ito youth pa rin. Ito. Youth pa rin yata ito. Yan. Junior na yun. Junior. Pang-5 sa junior. No, yun yata yung breakaway kanina, di ba? Breakaway kanina sa'yo. Pang-5 na siya ngayon. Yes, so ito yung mga humahabol. Pang-6, pang-7, pang-8. Kaya yan, pilitin mo na! Sira ang arte niya. Ayan guys. Ayan na, para sa ating final laps. Para sa ating final laps. Guys, breakaway natin. Breakaway natin sa youth. Ito na. Junior. Nice one, Anggi. Anggi. Nice one. Angelica Altamirano. Ay, sa junior yan? Junior. Category natin. Angelica Altamirano. Nice one, Kim. Nice one. Ayan. First din natin. Iyot yun, sir. So wala pa yung iba. Yan na, paparating na yung iba. Wala sila ika. Ayan, nagkaganoto na. Nice one. Nice one. Meron pa tayong paparating. Touch Maritanya Crop. Maritanya Crop. Maritanya Crop. Maritanya Crop. Finishing first. Up. So ito, humahalo pa rin po sa mga riders. Nice one. Pero tapos na eh. Para sa isang broadcast, dahil elite na to, Mr. Rica, isang solo broadcast natin, elite na to eh. A few moments later. Yun na. Sige po, women youth. Third place. Third or bronze medal to receive the bronze medal sa atin pong women youth. Rosalie Villacruz. Palakpakan po natin. Napakahirap kaya magbisikleta. Nakita ko sila kanina. Naka-smile yan sa starting eh. Pero grabe ang paghihirap na mga sa daan. So wala po daw face mask at walang helmet. Dapat naka-face mask. Wala lang shades or helmet. Yun. Congratulations, Rosalie. Yun.
to receive the silver medal sa ating po second place, Women Youth Category, Maritanya Krog. So, palakpakan natin kung mga pamilyar na pangalan yan. Yun. Be, dito ka na naman. Ikaw na lang ang picture dito, Be. Yan. So, alisin ang shades. Walang sombrero, walang shades. Pero, naka-face mask. Siyempre, sa ating pong goal to receive the gold medal, the first, sa ating pong Women Youth Category, palakpakan po natin, Kim Cyril Bonilla! Team Sir Bonilla. Get mo yan, Be. Uy, may bisikleta pa. Parang dumami yung kanyang fans. Ay, Cyril, tanggapin mo muna yung gold medal mo. Yan, receive mo muna yung gold medal mo. At ang iyong bouquet. At syempre, meron ka pang bag. Okay, so ready nyo na yung mga cellphone, yung mga cameras. Yan po ang ating mga kumuha ng ating bronze, silver at gold sa ating pong Women Youth Category. Muli palakpakan po natin Rosalie de la Cruz, Maritanya Krog, and Kim Cyril Bonilla. Remove the face mask. Yan, so labas na magagandang ngiti. Natutok na nga. Tagal. So yan po ang mga kumuha sa ating pong Women Youth Criterium Race. Yan. So, salamat po. Palakpakan po natin sila. Sila ang mga future. Maraming salamat po. Ano po tayo sa ating Women Junior Criterium Race. To receive the bronze medal or the third place goes to Tricia May Laboca. Lahat po nung medalist, wag muna kayo umalis. Dito lang kayo sa may stage, mag-group picture kayo lahat. Ayun ha, mali. Lahat po na naka-receive na medal, please, wag po kayong lalayo. Okay, thank you. To receive the silver medal mula po sa ating Women Junior Criterium Race, palakpakan po natin Laika Angel Jacobe. Ito laki. No. Matangkad dito parang si Arte Catalan. Okay, let's continue para po sa ating gold medalist. Palakpakan po natin, walang iba kundi si Angelica Altamirano. So yan po ang ating tatlo na kumuha sa ating criterium race, Women Junior Category. Silver medal. Bronze medal goes to Tricia May Laboca. Siya po ay mula sa Team Williams Cebu. Okay, pakialis po ng face mask. Ang kumuha naman po ng silver medal ay si Laika Angel Linsangan Jacobe. Siya po ay mula sa Team Jinli Cycling. At ang ating pong nag-receive ng gold medal o nag-first place ay si Angelica Altamirano. Okay, maraming salamat. Palakpakan po natin sila.